With our aim of spreading safety awareness, Tatak Pinoy Loud and Proud brings you Safety Talk. It's a weekly live segment hosted by Kabayan Rico. Safety Talk, providing additional knowledge in the field of health and safety with competent guests giving insights to build a hazard-free workplace. Safety Talk from Tatak Pinoy Loud and Proud, hosted by Kabayan Rico. Well, the wait is finally over. Welcome back to our weekly online learning session, Safety Talk. This is our own little way of supporting the safety awareness campaign of the different companies this side of the world. And today, we're very lucky because joining us is a competent person as far as health and safety is concerned. So allow me to introduce him properly with this video. Our guest tonight is a highly committed HSE professional with over 30 years of various fields and development projects, facility management, and events. A well-trained and experienced HSE expert in the field of construction such as high and low-rise buildings, villas and townhouses, road and infrastructure, service tunnels and canals, landscaping, electrical substations, distribution and transmission lines, oil and gas, and power plant, property and facility management, including operations, maintenance, and events. He is an effective communicator, team player, self-motivated, result-oriented, dynamic, and problem solver with outstanding leadership and management skills, passionate health and safety practitioner with good networking, interpersonal, and presentation skills. Currently taking NVQ Level 6 Diploma in Health and Safety. He passed the NFPA 1, 72, 75, and 101 as certified NIBOS passer with more than 100 trainings in health and safety across his name. Presently, the health and safety manager of Shapurji Palonji Middle East. Let's welcome Mr. Victor Briones. Having a competent person with this type of credentials, ito ay bihira lang talaga. At nabraso ko ito ngayong gabi. Kaya we are very lucky because joining us, kasi busy-busy ito palagi. Ito yung madaling lapitan pero mahirap hanapin. Engineer Victor Briones. Bro, magandang gabi dyan. Magandang gabi, Brad. Oh. Kinagagalang kong maging makasama ka ngayong gabi. By God's grace, ako ay maayos, malusog. Yan talaga. Pinagpala. And praise God. For the information of those who are watching us, Victor is always very supportive as far as the projects of Tatak Pinoy Loud and Proud. Every December, meron kaming events sa ating mga wards sa Pulo Owas. He's been supporting us for more than 5 years already. Kaya ito, masyadong mabait. Ayuda, meron din kami binibigyan. Wala. Parang yung word na no ay wala sa vocabulary ata nito eh. Batiin mo muna yung mga kaibigan nating health and safety practitioners. Marami tayong mga kapatid na nanonood sa atin, bro. Mga kapatid. Mga kapatid sa negosyo o sa hanap buhay. Mga kapatid. Marami kasi ng hanap buhay dito sa UAE. Alam mo naman yan eh. Binabati ko po kayong lahat. Samahan niyo po ako with Kabayan Rico at dito po sa ating hanap buhay bilang isang safety practitioner. Tayo po ay pinagpala ng Panginoon na magtrabaho ng bukal sa puso, na may pagpupunyagi, na may pagpipitagan. Sabi nga sa English ay with due diligence, tayo'y nagtatrabaho at ng
makuha natin yung goal natin as a safety practitioner to save lives sa construction or sa different field of workplace. So magandang gabi po sa ating lahat. Samahan niyo po kami ni Kabayan Rico, ang aking matagal na kapatid na hinahanap na hindi ko makita in person. Mag-text lang yan. Madaya. Laging busy. Siya yung busy. Ako busy rin. Kaya nagpapaul lang ako. Pero it's na katuwanan ha. Praise God. Maraming salamat. Yung mga binabati ko yung mga nanonood sa atin saan mang panig sa mundo, sa Pilipinas ngayon, no? 12:30 na sa ibang panig ng mundo, merong tanghali, merong hapon, merong umaga. So, saan mang panig kayo ng mundo, I'd like to greet you all a very pleasant day. Welcome to our learning session online, yung tinatawag natin na Safety Talk, dahil pag-uusapan natin yung health and safety matters. At ngayong gabi, ang pag-usapan natin yung lifting operation, but it's very broad, so we focus on crane safety. Kaya ito yung dapat knowledge na magkaroon ang bawat safety officer at saka bawat safety practitioner. Kaya tutok lang po, makinig at pakinggan natin ang sinasabi ng isang competent person with more than 30 years experience in health and safety. Ang laki na ng sahod nito. Oo. Bro, every time we talk about yung lifting operation, meron tayong nakikita na acronym na LOLER. Ano ba itong LOLER na ito? Actually, yan namang LOLER, hindi dito sa UAE yan eh. Yan ay sa UK. At ina-adapt lang natin dito sa UAE at saka ng ibang mga local authority. Pero yung LOLER, yun naman ay acronym lang ng regarding sa lifting. It's a lifting operations and lifting equipment. Regulations noong 1998. Pero yan ay yan ay adopted lang ng ating local authority like Trakish dito sa Dubai or sa UAE. Yan ay sa health and safety sa UK. Meron na isang viewer na naunagan na nag-comment si Yods Jarabi. Yods, grabe, may maaga. Ito, alam nyo, Yods, bilib ako sa'yo kasi naniniwala ka na the early bird catches the fattest worm. Maswerte tayo ngayon kasi alam nyo, ang bisita natin, competent person in the real sense of the word. Kasi yung iba pag nakatungtong na sa safety manager position, nasa comfort zone no? Wala silang growth mindset, pero ito, nag-aaralan naman, no? NVQ, level 6, nako, mahal ang bayad nito, 10,000 ito nung nandun pa ako sa Shields, no? Bro, nagbanggit ka na ng lifting, no? Kahit saan tayo makikita natin na may mga crane ba? Paano mo talaga yung inspection ng mga lifting equipment? Sa isang taon, ilang beses ba? How often do you inspect yung thorough inspection ng mga lifting equipment? Actually, kung ang pag-uusapan ay inspection, meron tayo dyan tinatawag muna na preventive and preventive maintenance. However, bago mo magamit ang isang machine like mobile crane or tower crane, kinakailangan third-party inspected yan and certified free to use. At least once a year. Pero yung mga lifting gears, yun yung mga lifting shackles na tinatawag natin, mga belt sling, every 6 months yun. Pero meron tayong requirements, depende sa isang company, ano ba yung procedures nila. Pero sa amin, hanggat maaari, meron at least once a month inspection. Preventive maintenance yun. Preventive maintenance and inspection. Lalo na kung mga equipment. Kasi the equipment on site is the main hazards in the construction. At sa iba pang field like dun sa sa oil and gas or sa iba pang field, ang equipment talaga ang main hazard. Kaya pinagtutuunan. Yeah. Since nagbanggit ka na ng hazard, anything that has the potential to cause harm, ano ba yung mga hazards ng lifting operation?
Banggitin mo nga yung mga hazards ng lifting operation. Marami. Actually, ang main dito sa UAE, nakikita naman natin yan. Ano, yan naman ay nasa dyaryo. Ano? Dahil yung collapse ng tower crane. Usually kasi dito sa UAE o probably dito sa Middle East, madalang yung lumakas ng hangin, na may ulan, so hindi nila ganong anticipated yung environment na kung saan itong mga nature o local o not local, normal na nature na kagaya nito o ng kalikasan ay talagang pag ang isang mobile crane or tower crane ay hindi nag-conform, especially sa regulations, talagang yung collapse of tower crane ay pwedeng mangyari. Pero usually, hindi naman, ang usually na nangyayari pagdating sa hazard sa crane, during the lifting operations itself. Halimbawa, yung loose object, yung the way ng paglilift nila, o yung yung pagseslinging, kapag hindi tama yung slinging na ginawa nila, usually nagmamadali kasi yung mga laborer, so at hindi naman na-inspect ng mga supervisor, ito'y nagre-resulta na hindi maganda o hindi maayos yung pag-sling nila. Sa madalit salita, loose. Yung chain sling, meron tayong tinatawag na choke, meron tinatawag yung choke, yung style ng slinging. Maraming klase, pero yun ay pag namimiss nila yung proper way ng slinging, loose yung load. Kaya pagka naman nag-lift na sila, yun, hindi na nila kayang kontrolin yun kapag nasa taas na. Lalo na malakas ang hangin sa ibabaw o sa taas. Yan ay mga normal lamang na nangyayari na pwede namang hindi mangyari. Kung ang mga tao na nagtatrabaho ay talagang nakafocus. At saka yung supervisor talagang nagsusupervise siya at nagmo-monitor. Kaya lang talagang pag talagang mangyayari, nobody can stop kasi yan ay aksidente, pero aksidente na pwedeng hindi mangyaring aksidente. Kaya tayo may mga basic regulations at requirements tayo sa authority o sa local authority. Bukod sa kliyente, meron ding requirements sila, yung consultant meron din, and then yung mismong contractor, yung mismong company, meron din silang procedure. Kaya actually, kung yun ay susundin ng mga tao na nagtatrabaho, there is no such a thing na magkakaroon ng aksidente. Talagang yan ay pwedeng hindi mangyari. Preventable, kumbaga. Pero if we base it on study, accidents happen because of three reasons, no? Unsafe act, unsafe conditions, and attitude of people. Sometimes we tend to overlook, especially yung focus ng tao, di ba? Yun ang problema talaga. Since nagbanggit ka na ng cranes, Brother Victor, what are the types of cranes na we encounter, especially in the construction industry? Dito, mayroon tayong mga iba-ibang crane. Meron tayong telescopic crane. Meron tayong usually yung ginagamit na normal ay mobile crane. Merong tower crane. Meron nga baby crane eh. May direct crane. May crawler crane. Meron ding overhead crane. Maraming crane. Pero usually, ang makikita mong crane in the field of construction, usually dito sa UAE, yan, telescopic. At saka yung pag matataas yung building, especially, yung telescopic talagang kailangan nyo. Kasi yung telescopic, unique one eh. Yun eh, parang ano yun, parang iba, ang nagpapatakbo doon ay yung, ano bang tawag doon? Hydraulic oil. Yun ay, yung mahaba yung jib niya, na pwede niya yung paliitin yun. Co-coincide sila sa isa't isa. Yun ay telescopic crane. Yun namang mobile crane ay halos ganun din, pero yung mobile crane ay mas maliit yon kumpara sa telescopic crane. Yan. Meron tayong mga overhead crane. Yung mga overhead crane naman usually sa mga pabrika, paglilip ng mga heavy machinery. Sa amin ngayon, gumagamit kami ng direct crane. Yung direct crane ay
Usually yun ay pagka matatapos na yung project at alisin nila yung tower crane, yun yung ginagamit nila, direct crane. Meron akong nabasa one time yung tinatawag na floor climbing tower crane. Ano ba itong floor? Hindi ko kasi wala kasing explanation no, pero nakita ko lang doon sa newspaper. Ano ba yung floor climbing tower crane? Actually, yun ay tower crane. Nung una nga, nung ako'y bata pa, nagtataka ako, paano kaya ako yun ang taas-taas ng crane? Actually, yun ay tinataas nila. Yung foundation kasi nila yon sa umpisa, halimbawa mababa pa ang building, yun ay yung foundation niya nandun pa sa pinakamababang floor. Pagka yung building, habang tumataas yung building, halimbawa meron na tayong casted na floor, say 5 floor na, 7 floors, I would say, every 5 floors, ililip nila yung foundation. Inililip nila yung foundation, inililipat doon sa mas mataas na floor, step by step, along the way na habang tumataas yung flooring, itinataas din nila, inililip din nila yung gumagamit sila doon ng hydraulic jack din. Yung crane. For those who are watching us, we are live on the Tak Pinoy Loud and Proud sa ating Safety Talk. Kasama natin ang isang safety specialist, competent person, si Engineer Victor Briones. Magpatuloy muna tayo. Batiin muna natin yung mga kasama natin. Herbert Carriazo is watching. Idol daw. Oh. Salamat po sa magandang aral. DJ Jovita Osha from Saudi Arabia is also watching. Dan Michael Esteban Dumpit. Pa-shout out po with Benjamin Labata Romakin. Watching from Sultan Kudarat, Philippines. Kurt Sandoval is also watching. And we encourage people to take safety courses. So I'd like to invite them to enroll in a course. Meron tayong course na Supervisor Diploma on Occupational Safety and Health. Yung kaibigan nating si Anthony Lampa sa Oshik, Abu Dhabi. Just call Gretchen and Anthony. Ito yung stepping stone ninyo para mabago ang buhay. Kasi itong safety, this is a shortcut to the realization of our dreams. And ito, request lang po, follow the Tatak Pinoy Facebook page so that you will receive a notification every time we go live at meron kami mga ipamimigay, you will receive a notice. Follow the Tatak Pinoy Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Yan, at saka yung mga mahilig magluto dyan, also subscribe to the channel of Love Josie. Ay, kilala ito ni Brother Victor kasi Toastmaster ito no? You are watching Safety Talk at ito, balik tayo kay Bro Victor. Brother Vic, ano ba yung mga, for the information of those who are new in the field of safety, ano ba yung mga parts ng crane? Maraming parts ng crane, brother. Meron tayo diyang yung block, actually yung block, yun yung mismong nandun dun yung chain, nandun din yung hook, magkakakabit yan. Pero ang pinaka-importante pagka sa crane, especially kapag ang titingnan natin, i-setting natin yung crane, yung niya, yung pinaka-foundation niya, yung pinaka-paa niya, outrigger ang tawag natin doon. So usually yun yung una nating ginagawa. Kaya nga, bago pa yung magseset ka ng crane sa isang workplace, ang una mo nating in-examine ay yung stability ng foundation or nung soil or nung lugar kung saan mo iseset yung mobile crane. Kasi usually kaya nagkakaroon ng failure, like collapse of mobile crane or mobile crane talking about dahil doon sa foundation itself. Kasi usually yung foundation, lalo na dito sa ganitong lugar, sa Arabian, loose yung sand. Kaya importante doon yung, meron akong pinatigil na trabaho sa isa naming project way back 2017. Kasi kagad-agad gusto niya mag-set ng mobile crane. Sinabi ko sa kanya, pwede naman, kaya lang, nag-uumpisa ka pa lang akong mag-lift, sabi ko doon sa kasama kong project manager, pwede kang mag-lift, it's up to you. However,
be reminded, once you started the lift, mobile crane will topple down, Why? He said, why? Then check your foundation. Check your foundation. And since you do not have that capacity to understand what is the foundation or what is the strength and what is the stability of your foundation, then bring third party. If you don't want to bring third party, then do the process. This is the process. I explained to him what to do. So, yun po yun. Kaya yung pag-set ng mobile crane, lalo na pagka ang mga project manager ay yung tipo na nakafocus lamang to finish their job task or their job or task assigned in short period of time without proper planning, yun yung kukontrolin nating mga safety practitioner. Kaya dumating po sa punto na yun, sabi ko, sa Tagalog, sabi ko, anuin mo yan, kayo din mo yung loose sand, tapos diligan mo yan, compact mo yan, tapos lagyan mo ulit ng isang layer ulit ng bato-bato, na buhangin na bato-bato, compact, tubig, and then habang mga titingnan natin, sabi ko, and then kung gusto mo magdala ka ng third party company para siya mag-certify. So marami Brother, po. may tanong ako, brother. Sorry to cut you, Sorry to cut you kasi baka makalimutan ko no? How do you handle the conflict of interest? Kasi yung project manager is ang isip talaga nila is to finish the project on deadline, di ba? Yung safety naman manager is safety of the people, di ba? So how would you settle that? Usually nung ako hindi pa Christian, I'm really a fighter. And I shout people, regardless of nationality, regardless of white skin, whatever, fighter tayo pagdating sa protection in behalf of the people. Sa aking experience, on my own experience, simple lang ang kailangan mong sabihin. Ano yung magiging consequence? Usually, those people, they really don't focus on the consequence or after the work, what happened. After you do this, what is going to happen? So yun ang ina-explain ko sa kanila. Usually, pagka ako'y nakakakita ng ganyan, nung bago pa lang ako sa Arab Tech in this country, 2004, I remember, I stopped more than 200 people on site on my first day. Sabi ko dun sa foreman, general foreman, pinatigil ko ang trabaho. Mga tao, syempre, tuwan-tuwa, no? Pinatigil ko ang trabaho. Sabi ko, you are the general foreman. And then ang sagot, why you stop my work? Shouting too much. Ako naman, ang tanong ko sa kanya, simple lang. How much do you have money in your pocket? If that guy fall down, went to hospital, break the neck, or die, who is going to send money to his family back home? Do you have money extra for his family? So usually, yun yung mga banat ko kapag may mga ganong between life and death. Ngayon, pag dumating naman dun sa kagaya nung sinabi ko sa iyo kanina, alam mo kung ano nangyari doon? Nangatal siya kasi natouch ko yung puso niya. Ngayon, tinawagan niya yung project engineer. Hindi ko binago yung aking sinabi. At totoo ito Dumating yung project manager. Pagkatapos ng project engineer. Alam mo, sabi ng project manager, Arabic yan. Alam mo naman sila, lakas ng boses, malayo pa, parang naka-megaphone. Stop my work! Then alam mo, when approaching na siya dun sa site, kung saan siya ay parating, ako naman ay nakatayo. Sabi ko, you are the boss. Welcome to your project. Sabi kong gano'n. And then, sinabi ko rin yung sinabi ko sa general foreman at the same time sa project engineer. Alam mo, ang sabi ng project manager, yung kanyang namumulang mukha, nahugasan ng tubig, lumamig, tapos turn around, sabi ba naman he's just doing his job. Okay, you just do what he said. Do, buy this, provide that, make that. So, it's a matter of how you will touch their heart and how you will say something which is really sabi nga nila, yung pinaka-main word, the main information ng iyong dapat na banggitin, to convince, to sell. Sometimes ito ang aking sinasabi, why do you think the company hired me
with this packet on my salary? Ha? Why? Yun ang ano. Kaya minsan, do you know what is the consequence? Say for example, you do this, continuous. Okay, the tower crane will collapse. How much the tower crane? 7 days suspension. How much? Delay in 7 days. How much? How much? Everything I am computing, in front of them. So usually, this is how I deal with the top management. And I don't care. But you have to say it. You have to speak up. What is based on what? Based on the regulations, based on the health and safety policy, based on the requirements of the consultant, based on the requirements of the client, and based on what? Your moral obligation. Regardless, there is no such thing of requirements, but it's your moral obligation to save lives, not to put your people in danger. So do it. Let's do it safely. Let's go home safely. Let's see our family at home safely. Yun yung aking mga banat dyan pag ako ay... Yan talaga. Pero, alam mo ba na we send safety officers to take NIBOS course and IOS course. Pero dapat talaga ang una mag-attend. Ito yung top management at saka project manager para maintindihan nila yung mga hidden cost of accident. Kung malalaman nila, I'm sure they will be the first one to really think about it. No? Ang problema tamad. No? Kaya... Actually, Brad, yan sinabi mo na yan dito sa TICOM, dito kasi sa Dubai, meron tayong tinatawag na TICOM na regulator din. May tinatawag tayong track case. Meron tayong tinatawag na Dubai Municipality. So yung TICOM, usually yun yung aming local regulator nung ako'y nasa previous company ko pa, Dubai Properties. Pero required ng TICOM na ang mga project manager at construction manager ay makakuha ng at least IOS managing safety. Yan. Yun, depende. Maganda yung required dapat yun ng regulator, mismo regulator. Otherwise, hindi ka kukuha nun. We'd like to greet those who are watching us. Kenneth Pates is also watching. Richardson Lanusa, good evening. Always watching from Abu Dhabi. Very nice. Nice comment. Philip RC is also watching. Falcom 7. Shortcut is costly. They know that what will happen and the consequence. But, yan ang problema. No? May timetable, may deadline. Kaya yun minsan, class of mindset. Bro, meron akong tanong kasi ikaw, you are competent as far as health and safety is concerned. At pag-usapan din natin yung crane, no? What are the main causes of crane accidents? Marami, pero yung usual reason of main accident is negligence. Negligence of what? Negligence of basic lang, Brad. There is already certified or third-party certificate. And it's clearly mentioned the safe working load, or we call it SWL. WL. Yes. At lahat ng lifting gears na gagamitin mo, meron yung tinatawag na safe working load. Sorry. However, yung mga operator, yung rigger, as well as supervisor, hindi sila nagpo-focus dun Imagine mo, bubuhatin mo 20 kg, halimbawa, o 200 kg. Tapos yung safe working load ng lifting gears mo, lang belt sling, halimbawa ay 100 lang. O ano pang ina-expect mo dun? O, di ba? So, ibig sabihin, yung basic information and basic knowledge, minsan yun yung nagiging gap at yun ang nagiging reason. Kasi usually yung problema nila na yung sinabi mo kanina, nasabi nung isa nating tagapanood, maraming magandang gabi po sa nanonood. Kay Herbert, kilala ko si Herbert, yan ay kaibigan natin. Yan, si Herbert, alam ni Herbert yon. Ang mga, at lahat ng mga nagtatrabaho sa construction, sa lifting, o operator ka man, rigger ka man, safety ka man, supervisor ka man, ang focus kasi ng bawat isa ay mabilisan na trabaho. I don't know,
Bakit sabi ko, 5 minutes to 10 minutes mo lang naman titingnan. Titingnan mo yung third-party certificate, titingnan mo yung permit to work. May mga provisions naman doon, may mga requirements naman doon. I-double check mo. Minsan, usually, yun ang na-overlook ng bawat isa. Yung bang tipo na pretending na okay yan, ay paano kung hindi okay? So, yun ang mga dahilan kaya tayo. Plus, shortcut, yun sinabi ko kanina. Yung Shortcut daw, oh. Yeah, yung shortcut. Usually, yung shortcut ng isang main cause ng accident sa lifting. Yung exclusion zone na tinatawag, yung rigging exclusion zone kasi, dapat yun ay talagang excluded. At yun ay dapat we usually call it barricaded, you know. And then, meron yung dapat na watchman. At meron yung signages, at usually yun yung nagiging problema dahil merong isang pangyayari dito sa UA. Sorry. Nabagsakan mismo yung watchman ng plywood. Dito, patay. Alam mo kung ano yung kalaki yung plywood? Maliit lang. Walang hard hat? Meron. Last year lang, may hard hat. Actual na nangyari yun. Bakit? Kasi hindi niya na-maintain yung exclusion zone. Kaya nga ako pag nag-inspection, huwag mo sabihin watchman ka, kaya tumatayo ka sa load, dun sa ilalim ng load. Ibig sabihin ka ako, kapag ikay watchman, hindi ka ba tatablan? Hindi ka ba ma-aksidente? Kasi yung exclusion zone is number 1. Kasi kung magkakaroon man ng failure, at least wala naman tao na mababagsakan. Kaya yung mga main causes talaga dyan ay yung negligence ng basic rules, basic safety requirements, basic safety precautionary measures during the lift. Plus, yung yung preventive maintenance nga, halimbawa, pipilitin nila na ang mobile crane ay more than 10 years na. In our company, more than 10 years is not allowed on our site. At saka pag ako'y nag-inspection, sabi ko dun sa pinaka-supervisor ng plant and equipment supervisor, sabi ko, halika, samahan mo ako mag-inspection. Itinuro ko, look at this. Kumbaga, yung wala na talagang, alam mo, yung pag matanda na ang tao, hindi na nag-grease. Wala nang grease. Sabi ko, matanda na talaga ito. Kita mo yan, wala nang grease. Yan, wala nang grease. Pero pag tumingin ka sa ilalim, marami namang grease na tumutulo. Kasi matanda na, hindi niya na makontrol yung ihi. Sabi ko, para kapag matanda na, ganyan ang mangyayari sa iyo eh. Kasi yung mga hydraulic oil especially, kapag yung hydraulic oil kasi ay, kita mo na, alam mo naman sa maintenance sa sasakyan, pagka may lumalabas na oil na something is wrong. Sabi ko sa kanya, yung hydraulic oil is number 1 yan. Dapat wala talagang leakage yan. So yun ang isang main cause, yung preventive testing and maintenance itself ng plant equipment o ng mga cranes o kung ano mang equipment na gamitin. Plus yun nga, negligence ng mga operatives. Yung dalawang yun, unsafe condition yun papatak yun sa unsafe condition. If you are going to use not maintained equipment, not inspected, not tested, unsafe condition yun. At the same time, since ginamit mo yun, unsafe act yun kasi gagamitin mo yung unsafe to use. Yun. In your 30 years experience in health and safety, ano yung mga na-experience mo na common crane incidents or accidents? Praise God, sa amin naman, wala pa akong na-aksidente. Pero nung ako'y nasa Dubai Properties, yun, yung mga sinabi ko rin kanina. Pero yung mga ibang nangyayari sa paligid-ligid, meron na tayong nakitaan na, dito sa UAE actually, way back on 2018, meron, I believe tayong dalawang incident. 2018, then 2019, merong tatlo rin na insidente. Yung cause noon ay yung kagaya na sinabi ko sa kanila, talagang nalagas Brad yung mast ng tower crane. Alam mo yung mast, yung jib section niya, section by section bumagsak talaga. Napilipit yun dahil lang hangin. Kaya yung hangin talaga, kagaya ng ang mobile crane or tower crane ay pag matanda na, merong mast. Yung mast kasi, kita mo yung pinaka-pundasyon niya, na yung pinaka-frame niya, ang tawag doon ay mast.
yun ay talagang pumipilipit. Kapag kasi yon yung hangin, alam mo naman ang hangin, makapangyarihan yan. So, yung stability kasi din ng crane, kahit na stable yung foundation, pero kapag yung katawan niya ay hindi naman talaga na kaya na, ay luma na, ay talagang bibigay. Pero usually ang nangyayaring aksidente related sa crane, yung mga nahuhulog naman, yun yung mga unsafe act naman na wala. Yung bang malakas ang loob na ang sabihin nila kasi sa sarili na, tagal ko na nagtatrabaho dito sa ibabaw ng crane, ay wala silang belt. Full body harness, hindi sila nagsusuot. Ang katwiran nila, sa tagal ko na hindi na ako na-aksidente o pag na-aksidente ka naman talagang 100% patay ka. So yun ang negligence, ang pinaka common term ay negligence ang talagang pinaka alam naman nila kung ano yung tama at mali pero hindi pa nila ginagawa. Mm. Since nagbanggit ka earlier ng hangin, what is the maximum wind speed for working at heights? Sa regulations dito sa UAE, 35 to 38 kilometer per hour, pinapatigil na yung mga crane. Wait yung aking mamamatay. Pinapatigil na yung lifting. Pero yung aming depende naman yun sa load kung anong ililift. Depende yon kung ang ililift mo naman ay lightweight lang, halimbawa yung mga sanitized panel o kaya yung mga curtain wall, mga yung nakikita mo na parang salamin, sa 20 km per hour talagang nagsuswing na sila eh. 15, hindi pa. Pero yung 20 lang, nagsiswing na sila. Depende yung brand sa load. Pero kung ang load mo naman ay heavy, which is like yung bundle of steel, talagang kahit na 38 talagang hindi na allowed ng gobyerno yan. Pagka na nagka-aksidente, talagang malaki ang penalty nun. 35 to 38 yan. Pero as I depende rin sa load. Since meron tayong mga nanonood, especially baguhan sa health and safety, I think it's better if we explain to them also the importance of a lifting plan. Ano ba yung lifting plan? So, can you explain it to them? Alam naman nila yan, yung lifting plan. May mga baguhan tayong nanonood, no? Okay, yun namang lifting plan kasi meron tayong tinatawag na thumb of rule of thumb. Yung basic WWW. So yung ano bang ililip mo, what to lift, when to lift, how to lift, where to lift. Ngayon, anong equipment ang gagamitin mo? Yung lifting plan, magko-conform yun dapat sa, basically meron kang methodology ng activity mo. Ang tawag natin doon methodology of work or method statement. And then meron yung kaakibat na every steps of or sequence of activities. Meron yung tinatawag na risk involved, kaya gagawa tayo ng risk assessment. Ngayon, kung such a thing is in place already, yung dalawang dokumento na yon, approved na, gagawa ka naman ng lifting plan. Kaakibat noon, yung lifting plan, makikita mo doon yung location. Una, anong criteria, anong parameters nung material mong ililip, anong bigat niya, anong volume niya, anong sukat niya, length times width times height. Tapos, usually yun namang mga ililip ay mayroon nang nakalagay kung anong weight kasi galing yan sa from China, kung saan man manufactured yan. Meron nang nakalagay yan na bigat, kung anong bigat niya. Pero hindi mo na kailangan mag-compute pa. Yun ang maganda ngayon dito. Hindi mo na kailangan mag-compute. Nakasulat na kasi dun sa load kung anong bigat eh. Ngayon, sa lifting plan, ay makikita mo yung location itself ng mobile crane or tower crane, kung saan nakalocate yung tower crane. Gaano kalayo yung location ng tower crane, kung saan mo i-unload yung material mo, at kung saan naman i-unload at saan mo naman i-lift from one place to another place. So yun yung criteria. Tapos siyempre, based dun sa load, ano ba yung suitable equipment na kailangan nito? Kailangan ba nito ay mobile crane? Kailangan ba nito ay 25 ton?
kailangan by 50 ton o 100 ton. Tapos, definitely, kasama dun sa lifting plan, yung requirements ng local authority. Ito ba ang third party certified ba ito equipment na to? Yung operator, yung rigger, yung slinger. Ito ba ay third party certified din? May experience ba sila to do their job as an operator, as a rigger? Yun yung mga basic requirements. Pero yun ay kasama sa lifting plan. Kasama sa lifting plan yun. Lahat ng parameters ng load to be lift, nung gagamiting equipment to be lift, yung mga lifting gears itself, kailangan yun doon sa lifting plan. For those who are watching us, you're watching Safety Talk, and stay where you are because we will continue after we pause for a break. Hindi biro ang mga pagsubok na hinarap natin ngayong taon. Ganun pa man, let's keep unboxing care. Siguraduhing aabot ang pamasko mo. Send it today with LBC. Dahil for 70 years, tuloy pa rin ang paghahatid namin ng saya ng Pasko. Raffle draw. Mamimigay ng TV sa 16. And follow the Tatak Pinoy Loud and Proud Facebook page. And don't forget to subscribe to our YouTube channel. At nagbabalik tayo sa ating Safety Talk. Brother Victor, ano ba yung mga things that we need to consider before preparing for the lift? Simple lang, kung ano nga, kagaya ng sabi ko kanina, ano ba yung ililip mo? So, yun ang i-examinin muna natin. Ano yung volume niya, ano yung sukat niya, tapos, saan mo siya ililip? Anong equipment ang gagamitin? O anong kapasidad ng equipment? Ano naman yung requirements? Paano natin masasabi ng equipment na gagamitin ay safe to use? Siyempre, babalikan ko yung sinabi ko kanina, well-maintained ba siya? Third-party certified ba siya? May record ba siya? And sounds good ba siya kapag visual inspection mo pa lang, yung pre-operation test, kumbaga pre-inspection test ng operator at saka ng supervisor and safety practitioner o safety officer, joint inspection. Doon pa lang makikita mo na kung may mga leakages or sound safety to use ba yung equipment by visual inspection. So yung lifting, self-lifting plan, talagang yun ay ano lang, yun ay pre-plan lamang yun kung saan nakasulat lang doon na yung gagamiting na load, equipment to lift that load ay safely na mailo-load kasi yung equipment ay suitable to use, safe to use, at yung environment naman ay defined na doon naman ay magkakaroon tayo ng safe control during the lifting operations. Nandun na yung drawing ng barrication, nandun yung drawing ng signages, nandun lahat, dun sa isang papel na kung saan nandun lahat yung criteria o detail na yung drawing itself, kahit i-drawing mo lamang doon yung load at kung saan yung direction ng swing ng mobile crane from the truck or equipment, mag-unload ka kunyari ng anumang material, i-unload mo. Tapos dadalhin mo doon sa ibabaw o sa podium o kung saan mang level. Yun yung criteria na sinasabi natin, Brad. Mayroong tinatawag na jib deflection, no? When does it occur? Yung tinatawag na jib deflection. Yung kasi kapag yung crane ay luma na talaga, kaya nga bumagsak sa aming company, nag-require ng company namin na pagka 10, yung aming employer I'm talking about, kapag 10 years older na yung mobile crane, ando doon na yung posibilidad na talagang mayroon ng sloping yung deflection or sloping. Nag-slope na yung hindi na tuwid. Hindi na tuwid, may slope na. Yang parang may carb na siya. So, pagka ganun, huwag ka na makipagsapalaran. Pagka ikaw ay magtitingin ng inspection ng crane, tingnan mo muna kailan pa ba ito ginawa. Manufactured. Minimum 10 years. Pero ako, pag 10 years na, hindi ko na rin tinatanggap. Kasi sabi ko sa plant division supervisor, we paid money
for say for example, we paid money, ano bang brand na gusto mo sa sasakyan? Yung top brand, halimbawa, you paid Ford Explorer money. Tapos ang i-deliver mo Kia. Parang hindi tama. Ha? Parang hindi tama. So, ibig ko sabihin, ay nagbayad naman tayo ng ayos. Yung pera naman natin, sulitin mo naman. Magpapadala ka ng isang equipment na isang bangga lamang siguro ito sa pader kahit na walang load, babagsak. So, ibig sabihin, pagka ang mobile crane talaga ay more than 10 years na or 10 years na, huwag nyo lang tanggapin sa site ninyo. Lalo na kung itong mobile crane na ito, pag tinignan mo ang parts by parts, titingnan mo kahit titingnan mo yung outrigger kasi, di ba, para yung yun ay nagtatago yun sa kanyang taguan, may taguan yun eh. Makikita mo dun kung greasy, kung may grease ba yun, makikita mo kung kalawangin ba yun. At saka halo kasi yan eh. Kaya usually yun na nagtutwist. Kapag yung mga nagko-collapse ng mobile crane, nagtutwist yun eh. Dahil matanda na nga eh. Nagtutwist. Kaya mas maganda yung mga 5 years older na crane, maximum 7. Yun, pwede yun. Kaya pagka yung mobile crane ay basta natin ginamit, hindi natin in-examine ng tama, swerte-swerte lang yan. Mayawa ang Diyos sa bagay, mayawa ang Diyos, pero maigi na yung nag-iingat. Sometimes when we operate in a day, wind speeds can be variable. What actions must be taken to ensure safe working conditions are maintained? With regards to wind speed, you're talking about wind speed. Yeah. Yeah, we have to stick to the requirements. We have to stick to regulations. We have to stick to the procedure. And then we have to stick to the risk assessment. In the risk assessment itself, it's clearly written, if the wind speed raised up to certain speed limit, then the crane should stop. Otherwise, you are putting in danger everything, equipment itself and lives as well. So, just conform with the risk assessment, follow the basic, follow the requirements, follow the rules, follow the permit to work. It's written there. So, only just follow the permit to work. If you follow the permit to work, you are more than 99.99% safe ka. Kumbaga. Ano yung minsan when I attended one session there doon sa Shields dati, meron ako narinig na tinatawag nila na rated capacity indicator sa crane. Ano ang purpose nito? Yun ay safe working, yung safe working load na tinatawag, yun kapag ka ang crane kasi ay bumuhat o pinabuhat ng mga operator ng more than its capacity, talagang blink yung red, meron yung red at saka green. So, yun ang indicator. Yes. Nagbiblink siya. Safe working load indicator ang tawag. Oh. Yes. Ano ba talaga yung normal safe practice when an overhead crane is not in use? No? So, anong dapat talaga na gagawin? Halimbawa, nandoon lang yung crane na katatapos lang after 3 hours and when not in use. Ano yung mga SOP? Mobile crane ang tinatawag mo, tower crane? Overhead crane. Overhead crane or tower crane? Pagka hindi mo ginagamit, you mean to say? Yung tapos na yung lifting. Pagka tapos na yung lifting, actually yung kita mo yung hoist niya, itataas mo yun. Kasi pagka hindi mo itinaas yun, kung saan man yun, ilang metro yun, basta ang punto nun, kapag humangin, pag nag-swing siya, hindi siya makaka-hit ng kahit yung sarili niya, hindi niya mahihit. Yun. Kaya dapat, kumbaga, pagka naman ikaw ay anumang equipment, i-rest mo talaga yung equipment sa resting position. Yung hoist niya, huwag mong pababayaan ng hoist ay talagang nakababa hanggang sa ibaba. Kasi pag nag-swing yan,
Yun yung if not in use. If not in use, halimbawa kakain sila, magbe-break. Mm. So ganun ang positioning dapat ng ano. Usually yun din nga ang isang dahilan kaya nagkakaroon ng aksidente. Nalilimutan nila. Mhm. Di ba minsan merong before the start of a lifting operation, merong silang checklist na ginagawa, yung tinatawag na inspection list, di ba? Mm. Ano ang tine-check up normally doon sa kasali doon sa inspection list? Pagka ang check up doon, yung mismong tower crane itself o yung mobile crane itself, yung parts niya. Mm. Yun yung visual inspection lang naman yun. At saka yung kagaya ng sinabi mo kanina, nagwo-work ba yung safe working load indicator? Yun. May mga backhorn din yun. Meron yung lights. Tapos titingnan meron yung load chart yun eh. Lahat ng indicator, meron tinatawag tayo ng limit switch. Halimbawa, tower crane. Yung limit switch, yun, kasi usually pag tumingala ka sa mga building under construction, may makakakita ka ng magkakatabi na crane, na ang kumbaga, instead na maghalikan sila at mag-crash to each other, meron yang limit switch. At mag-automatic yan na mag-stop. May control yan. Yun ay isa sa mga ini-inspection. Siyempre, tapos titingnan din nga yung kung mobile crane naman, yung lifting gears ang isang number one na inspectionin. Yung lifting gears kasi pag may damage na yung weaving sling, tapos yung validity ng inspection, validity ng third-party inspection ng certificate. Pagkatapos mo ma-inspect yung validity ng inspection certificate, ang inspection mo naman yung validity ng inspection third-party certificate ng operatives. Operator, rigger, banksman, slinger, whatever kung anong itawag. Tapos, pagkatapos mo ma-validate yung mga dokumento na yon na legal requirements, mag-visual inspection ka naman, may checklist naman nun, yung parts of equipment itself. At ang isang importante dyan, yung load indicator, tapos yung outrigger niya, yung hydraulic oil niya, yung safety latch niya, marami. Lahat ng parts ay importante sa equipment. Lahat ng parts. At may checklist naman yan na hindi kailangan mo talagang isa-isahin. We'd like to greet those who are watching us. Michael Quezon Siran. Meron siya, deflection is flex in the jib while load is being lifted. Michael RJ Kalugay Kero, may tanong siya, how do you check the expiration of tires for mobile cranes? Yan. Yun ang tanong niya. May date naman yun eh. may date naman yung ating mga tire. Nakasulat naman doon yung manufacturing date. Brother Vic, may tanong ako kasi in every activity, although this is, we consider it as a last resort, but we need PPEs as well. So, as far as crane safety is concerned, ano ba yung mga PPEs na dapat gamitin? Pagka ikaw ay, lalo na kung ikaw ay operator o kaya not operator, sabihin natin na yung meron ako nakita na nalaglag o nahulog, fall at height o fall from height dito sa isang Emirates way back 2004, 5, ganun, 4.5. Nag-i-install siya, nag-i-install pa sila ng tower crane. During installation pa lang, hindi pa nagagamit, brada. Kita mo siya na from the end of the jib, siya ay tapos na siya, pabalik na siya, may naiwan lang yata. Tapos pagbalik niya, nag-slip yung kamay niya o paa niya, nahulog siya. Yung basic naman, basta ikaw ay nagtrabaho sa height, full body harness ang kailangan yan. At saka yung mga tools na gagamitin, meron yung tinatawag na lanyards, safety lanyards. Yung bang nakakapit dito kung ano mang ginagamit mo, hammer. Yung hammer, ito'y hammer, mayroon yung lanyard, nakatali dun sa dulo ng hammer at saka nakatali sa kamay mo. Kung mag-slip sa kamay mo, ay hindi babagsak sa ibaba. So yun yung mga basic na na kailangan natin. Siyempre yung mga PPE na personal protective equipment
glove and everything. Pero the main thing is yung full body harness, tapos yung para prevention of falling object or falling tools or falling materials, ay di yung lanyard nga during installation. Tapos, ang isa pang importante pagka another PPE pa, usually yun lang naman. Nung ako'y umattend ng i-explain ko lamang, i-share ko lamang. Umattend ako ng NFPA 101 Life Safety Code diyan sa nasa Dubai Holding entity namin. Kami Dubai Properties, Dubai Holding yung mother company namin. So doon kami sa Burj Al Arab, no. Doon sa Burj Al Arab yung aming seminar, 2 weeks yon. Ngayon nagtanong yung trainer, American trainer. We are talking about life safety code. Ano daw ang kailangan gawin kapag yung Burj Khalifa nagkaroon ng fire doon sa taas? Anong mga precautionary measures? Ngayon, ako naman walang maisip. Nag-joke ako. Joke yun sa akin eh. Sabi ko, sir, para sa akin, magdala lang tayo ng parachute. Sabi ko, bakit? Tawanan lang sila. Wala akong masabi. Parachute. Parang ako, siguradong ligtas ka. Pero speaking of mobile crane, yung sa PPE naman, yun lang, basic lang, Brad, yung PPE na boots, safety Google, full body harness. Presence of mind doon ang importante, common sense, Brad. Yun ang pinaka-PPE para sa akin. 5 senses. Yung common sense natin. Kasi pag meron kang 5 senses, siguradong isusuot mo lahat ng PPE requirements eh. Yun eh. Ang problema, yun ang hindi common eh. Minsan, wala naman ang asawa ko. Pag ako nag-joke sa asawa ko, sabi ko, alam mo, madaming ganyan sa site. Sabi niya, yung bang ulo, yung alam naman natin yun eh, yung ulo, yung nakapatong sa balikat. Nung una, hindi na naintindihan eh. Anong ulo nakapatong sa balikat? Yung ulo, basta nakapatong sa balikat. Kasi yung ulo, alam ko, saan ba ginagamit ang ulo? Ipapatong ba lang sa balikat yan o gagamitin yung ulo? Di ba yung ulo may utak? Anyway, talagang yung common sense ay yun ang basic PPE para sa akin. Pag may 5 senses ka, sure ball, magsusuot ka. May common sense ka eh. Ay kung wala kang common sense, sabi nga nila nako, ewan ko, kilala mo ba si Francis Bacon? Of course. Si Francis Bacon, yun ang hindi ko malilimutan nung ako'y high school pa lang. May nakalagay doon sa aming bulletin board. Common sense is not so common. Tapos nakalagay, one word is enough to a wise man. Di ba? Puro common sense yun, ano? Oh. Anyway, ang common sense talaga importante yan. Ano yung mga advice ang maibigay mo for those who are directly involved in the activity, lifting operation, especially crane? Anong mga advices ang maibigay mo before we finally say goodbye? Kung ikaw ay isang safety practitioner or ikaw ay isang kagaya mo, yung kahit sino sa atin, anumang life o anumang walks of life o anumang tawag doon, anumang trabaho mo na kung saan ka nabibilang na industry, safety practitioner ka man, artista ka man, magaling na commentator ka man, kagaya ni Brad Rico, anumang field kung saan ka na-involve. Ang una kasi diyang importante na kailangan natin ay yung sarili natin. Kagaya ko po, bilang isang practitioner, bilang isang safety practitioner, bilang isang father, bilang isang grandfather, bilang isang employee, katrabaho, kapatid, ano ba ang mahalaga sa akin? Ang mahalaga po sa akin ay yung buhay. So, ang buhay ng tao ang mahalaga. So, ibig sabihin, kapag ako po'y nagtrabaho, lahat po ng buhay ay pinapahalagan ko. Buhay ko, buhay ng kasama ko sa trabaho, buhay ng mga bisita, buhay ng kung sino man.
So, saving lives ang importante muna. Kapag ka po tayo ay meron tayo sa puso natin na I have to be careful kasi kapag ako hindi nag-drive safely, pwede kong mabangga yung kasama ko sa highway. Pero kung ako ay magdadrive ng focus, drive defensively, kung ako ay maglilip ng material na to according to the law, according to the permit to work, according to the risk assessment, surely I will lift it safely. Surely walang tao na madidisgrasya. So ibig sabihin, hindi lamang po doon sa procedure dapat tayo susunod eh. From inner part of your heart, nandoon yung moral obligation natin to love the people in one word. Loving the people is saving the people and caring the people. And if you care the people around you, ay siya, ay di, ikaw ay laging careful sa pagtatrabaho, ano man yung ginagawa mo. Kasi ayaw mo nang magkaroon ng failure. Yung failure at mistake, yun ang dapat nating iwasan eh. Kaya, by God's grace, hindi tayo magkakaroon ng aksidente. Basta tayo nagtiwala sa Panginoon, bago tayo magtrabaho, hingi tayo manawagan tayo sa Panginoon Diyos na tayo ay kanyang samahan, gamitin niya tayo para sa kanyang purihan, ano man yung ginagawa po natin, ano man yung nililip ninyo, tinatrabaho natin yan para sa kapurihan ng Panginoon. Tinatrabaho natin yan para sa Kanya. So, surely but surely, sabi nga nila, walang mangyayaring aksidente. Merong tanong si Kwan, Falcon 7. Nasa screen, brother. Curious lang po ako, since operating a mobile or tower cranes is very critical, do you require mandatory alcohol and drug testing? Honestly, hindi lang sa operator eh. Dahil sa site, sa construction, talagang hindi pwede nakainom. Meron kaming pang-test ng alcohol sa hindi pwede yon. Regardless, kahit ikaw ay operator or hindi operator, bawal. Hindi namin pinapapasok yan. Meron niyang nakasama yan sa procedure namin, sa site rules namin. Kumbaga, hindi, kasi kung ikaw ay hindi naman operator, ay kahit na ba ikaw ay hindi operator, ay ikaw ay medyo nakainom, kaya ikaw ay pwedeng malaglagan ng materialis, nag-cross ka doon sa exclusion zone. Kapag ikaw ay nakainom, yung pinag-uusapan natin ng common sense, mababawasan yun, baka maging 3 senses na lang, baka instead ng 5. Yun po ang sagot ko, Brad, kasi kapag ka po kung wala naman po sa inyong construction na site rules yung pag-alcohol ay bawal, pag nakainom ay bawal, ay pwede nyong isama, pwede nyong i-update yung site rules ninyo or house rules ninyo. Kasi meron tanong si Dan Michael Dumpit. Any opinion po about working with cranes near the electric lines or electric hazard? Magandang tanong yan. Hindi ko lang binanggit yan kasi dito sa Dubai wala naman kaming overhead transmission line. Of course, hindi yan ang isa sa Saudi Arabia nung ako nasa Saudi. Maraming problema diyan na yung overhead crane kasi maraming transmission line diyan eh. Definitely, meron pong local authority at local regulation diyan sa inyo kung saan man po kayong parte, kung sa Pilipinas or sa nakasulat naman po doon ano yung allowable limit na distance kapag maglilip ka ng mobile crane kapag may overhead transmission line. Meron po yung requirements na titingnan po natin. Kaya po dapat tayo aware what is the local authority regulations with regards to lifting is concerned. Kung ikaw ay nasa Saudi, kung ikaw ay nasa Qatar, kung ikaw man ay nasa Oman, o kung saan parte ka naman ng mundo, lagi pong merong requirements po sila dyan at yun po ang susundin po natin. Ayan. At dito, nagtatapos ang ating safety talk. Wala na tayong tanong. Brother Vic, maraming salamat for joining me tonight. Would you like to thank those who are watching us, Brother Vic? Of course, maraming salamat po sa mga nanonood at mga manunood pa. At kung ano man po yung inyong, alam niyo na po, hindi ko naman po talaga inisa-isa yung mga tanong ni Brad Rico. Baka humaba ho tayo ng humaba. Ay ako pa, marami akong kwento. Kaya kung ano lamang ho talagang mag-pop up sa utak ko, yun na lang ang pinupokus ko. So kung meron naman po kayong detailed question, pwede nyo naman pong ibigay sa akin kung sakali po
email nyo na lamang po sa akin. Si Brad Rico, alam naman po niya yung email. Mm. Maraming pong salamat sa inyo at kung ano man po yung gusto nyo pang malaman sa safe lifting operations na hindi namin napag-usapan, yun po, itanong nyo lang po sa akin. Based sa experience ko po yun. Hindi po, kasi alam nyo naman, mag-google ka lang, alaman mo na ang sagot eh. Mag-google ka lang. Kaya lang, yun ang pinag-usapan namin, yun ay based sa nangyari at na-experience ko po. Yung aming pinagkwentuhan lamang. Pero kung ano man po yung inyong mga katanungan na talagang gusto nyong iklaro pa, more than klaro, kumbaga i-clear pa ng mas clear pa, hayaan nyo po at ako po ay magbibigay sa inyo ng kaukulang time para po masagot ko po yun sa inyo sa email o kahit po text message lang o iMessenger lamang. Yan. Magandang gabi po sa inyong lahat at sana po tayo ay laging pagpalain ng Panginoong Diyos na tayo ay laging safe sa anumang field ng hanap buhay tayo po na involved. Magandang gabi po, magandang araw po. Ayan, mga kababayan, that winds up our episode for this week sa ating Safety Talk at nakasama natin earlier ang competent person, the safety specialist na very generous when it comes to sharing his knowledge. Imagine 30 years experience in the field of health and safety. Maraming salamat po. Please share the video so that we can also share the learnings to other safety practitioners and other safety officers. Maraming salamat and don't forget to pray. End your day with a prayer and start your day with a prayer. We'll see you next week for another episode of Safety Talk here on Tatak Pinoy, Loud and Proud. Hindi biro ang mga pagsubok na hinarap natin ngayong taon. Ganun pa man, let's keep unboxing care. Siguraduhing aabot ang pamasko mo. Send it today with LBC. Dahil for 70 years, tuloy pa rin ang paghahatid namin ng saya ng Pasko. October 16 po yung draw and for those who would like to enroll in the field of health and safety, you can call Anthony and Gretchen. Meron silang Supervisor Diploma in Occupational Safety and Health. OSHIC in Abu Dhabi, they have their online learning as well. At saka, request lang po, follow the Tatak Pinoy Loud and Proud Facebook page para you will receive a notification every time we go live, especially on safety matters. And of course, subscribe to our YouTube channel, Tatak Pinoy UAE. Maraming salamat again for watching us and we'll see you again next week sa ating Safety Talk dito lang sa Tatak Pinoy Loud and